ayan po. Magandang araw, gabi o tanghali sa ating lahat. Ayan. Daling araw. Ayan. Medyo na-delay yung ang ating putahe ngayon kasi nga medyo na-busy tayo. Ayan. Ito yung naani nating talong nung nakaraan. Ito na yung pinangako ko sa inyong lulutuin natin. At naluto niya pala natin to. Ayan. Ayan. Ang ating mga ingredients dyan, ayan. Makikita nyo naman, nagiging tayong kamatis, sibuyas, bawang, luya. Ayan. At yan po. Alamang. At meron din tayong talong, yung inanin natin, di ba? Ang pangalan po ng putahe na ito ay binaguongan yun. Ayan, makikita nyo. Panoorin nyo po kung paano ito lutuin.